Hi guys! It's me, Michelle V. And heartily welcome sa ating channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang hapon. It's hapon talaga. It's really hapon. Alam niyo ba kung anong oras na? Alas 5 na ng hapon. Di ba? Hapon na naman tayo nagsimula. At anyway, nakapag-prepare na ako guys ng kakainin. So, papakita ko sa inyo. Is my food for tonight for dinner. Ayan. Yan. At paan ng manok. At chicken feet. Adobo chicken feet. And then, cucumber, tomato, and lettuce. Back to healthy lifestyle. Char. So, ito yung pagkain ko, guys. Ayan, di ba? Anyways, yung sa asawa ko, guys, kasi pauwi na rin siya, is dinutuan ko siya ng soup, tsaka ng, syempre, mabalito yung sausage. Ay, ito yung soup niya. Mga vegetable soup yan, mga beans soup. Anyways, hininit lang pala yan, hindi yan pala nilutuan kasi nga, binili ba siya, yung nakalata ba? Gusto niya yan, ayan. And then, pagdating niya mamaya, or, tsaka ko ikutin yan, ano yung, paano rin yung microwave kasi, para, alam mo yun, fresh pa yung kanyang, kanyang sausages. And, ako, alam niyo ba, pamguts ako. So, ako guys, ito akin yung paa ng manok. Anyways, pwede rin naman akong kumain ng pagkain niya. Pero unahin ko tong pagkain ko ng chicken feet. Diba? Ayan. So, kamusta mga guys? Anyways, palamig din ng palamig dito sa Germany guys. Ayan. So, herbst or autumn na dito. So, yun. Diyan ang simula ng taglamig. But, yeah. Ayun. So, kain tayo guys. Meron ako ditong tubig. Ito yung tubig. Lemon. Ayan. So, let's eat, people. Let's eat. Let's eat. Let's eat. Thank you, Lord, for the food. Amen. Pipino muna tayo. Right. Nakalimutan ko. Lagyan ko pa ito ng asin. Parang paano na yung pipino ko, pasira na. Kasi matagal na yan eh. Ngayon yung alala ko, may pipino pala ako. Lagyan ko lang ng asin. Tell me who's that girl? Diba, ang payat ko na. Joke. Joke! Aray, depende sa suot ko. Pagka may suot ako ng taba ko, may suot ako na pangnipis ko, ganyan. Depende sa suot ba? Kain tayo. Kamatis. May this is my favorite kamatis. Ang sarap, guys. Mga ganito ko eh. Very good. Kain tayo. Ito yung chicken feet. Wait lang. Hanap ako ng paglagyan ng mga buto. Dito na lang sa takip. Para, yun. Isang lang. Hugazarn. Hindi ko makain ng asawa ko na ito guys. Yung paa ng manok. Ito na yung pinaka last part. Last part. Yung matira. Ito. Kainin na natin. Ang sarap. The natural collagen. Ang sarap. Alas 5 na guys. Ito yung dinner ko talaga. Ito na yung dinner ko. Guys, kita-kita niyo ba yan? Madilim pa. Madilim pa, oh.
Madilim pa kasi, ano ba, Ben? Ay, OMG. Madilim pa talaga ang, paligid. But yeah. Ibaba ako to guys kasi ayaw ko makita ng kapitbahay. Charot ba kasi wala yung mga gising pa na kapitbahay, diba? Si open to kasi yung ito. Yan, yung ilaw. Nagkakakitaan na tayo. Aray ka. All by myself. Wait a minute. Bahan. Bahan yata to. Hi guys! Update! So tapos na ako maghugas ng mga kailangang hugasan. My hair is still bouncing. Charot. Ayun ako. Ito na yung ating matcha latte. So pwede na siyang inumin kasi ano na siya. Tawag dito. Malamig-lamig na. At ito yung aking tinapay. Ito lang ang aking almusal. Tapos, ang sunod ko ng kain namaya is pagdating ng Josawa Bells ko. Ganun. At parang maliit siya. So, dalawang kakainin ko nga ganito. Kasi tigi-isa lang dapat eh. Ay, nako. Sarap. Green na green, oh. Ang sarap. Guys, update. Sa labas ako. Punta ako ng bus stop. Punta ako ng city. Ako'y maggagala-gala. Anyway, charot. Lumabas ngayon si Haring Araw, pero malamig kasi. So, nag-jacket pa rin ako. Pero nandiyan si Haring Araw. So, bahala na yan si Haring Araw. Ang lamig eh. Aray ko. So, natapos ako guys vacuum ng bahay at maglaba. So, nalabahan ko na yung mga kailangan kong labahan. Ayan, umiinit na. And then, so may pagtanggal tayo ng jacket. Mamaya, doon na lang sa may bus stop. Kaya may mainit na. Ano ba yun? And then, sabi ko mamaya na lang ako magpunas ng sahig. So, ayun, mamaya ako pupunas ng sahig pag uwi. Muna tayo, mag-iikot-ikot lang ako. Saglit, ito sa city. Guys, diba? Ayan ang ating egg. And then, ang ating fruits and vegetables char.
Ayan, so let's eat, guys. Okay, lagyan ko pa ito ng asin kasi, you know, asin is the best medicine. Sure. Lagyan natin. Kung papansinin niyo, baka yung damit ko ba, kasi sinusuot ko lang ito ng ano guys, tapos hinuhubad ko ba, tapos iba yung pantulog, ganyan. So, charot. Kain tayo. Thank you Lord, sa tubig. Ay, mali. Pinapay nga pala ako, yan o. Ang sarap nito. Ito rin yung aking kaninang almusal, di ba? So, ngayon, ito pa rin yung aking kakainin. But with the egg. And with this. Wala akong ketchup, no? Itong kamatis, kakainin ko to ng, ano. Okay na to, ganito lang. Ayan. Kain tayo. Sarap. Kung hindi nakakain naman yung gabi. Ito na yun. After nito, ako yung mamap ng aming floor. Ayun.